Hello guys, welcome back. And this is PrinitTH, no? So, kung hindi pa kayo nakasubscribe, click nyo no yung subscribe and don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated kung may lalabas tayong ganitong klaseng tutorial. Hello guys, no? So, ito na po tayo guys. So guys, yung application na i-share ko guys ay yung VPN, no? So, ito siya guys. Si Smartnetfiberx SSL. Okay. So, ang kagandahan kasi nito guys, free na po siya, no? Free na VPN lifetime account. Okay. So guys, itong application guys, available sa Google Play Store, okay? So kung hindi mo pa ito na da-download, so download mo na guys, no? Kasi meron din itong GTM no load. Okay. So ang gamit ko guys ay Globe. So naka-register ako sa GS50. Okay, so guys, open natin yan. So, hanapin na po siya guys, no? So guys, pagkatapos nyo ma-download ito, so kailangan i-update muna to para lumabas yung payload server niya, okay? So, pagka-open nyo, makatapos yung download, so dito guys, no? Tap natin yan. So, ito guys, no? Check natin, check update. Sa akin kasi guys, na-update ko na po siya, no? So, cancel ito na lang. So, dito tayo guys sa server. So, dito guys, meron na po siyang premium at saka free server, no? Ayan, tap natin yan. So, pili lang po kayo dito, no? Tsaka dito guys, no, meron na pong VIP, pwede po natin yung magamit, no. Tsaka itong private server. So ang kagandahan dito guys sa private server, meron na po siyang dito Philippines, no. So patok na patok po to sa mga online gaming, sa Iwan TV. Okay. So dito tayo guys sa payload. So go watch. So guys, kung user ka ng Globe or TM, so ito lang guys, no. So maunang maubos yung go watch niya kapag naka-promo ka ng GS50, okay? Sa mga Sun users po, ito lang guys, no? So, TU50 pataas lang. Okay. Tsaka sa mga smart users, ito po, token text at dito sa GTM no load, okay? So dito guys sa GTM no load, working po siya for starting prefix 0906. So guys, try nyo po to, no? Baka gumana sa area nyo. So congratulations po, okay? So dito ako sa premium server. So naka GS50 ako guys, no? So, go watch ang pipiliin kong payload, okay? So guys, yung username niya at saka password, so same lang po yan, no? Para dito sa password, SNFX free, okay?
Yun lang guys, no? Okay. So, connect na po ako guys. Okay guys, no? Connected na po tayo. Kung makikita nyo dito. So, try natin kung if malakas naman siya. Open natin YouTube. Yung channel. Excuse me. So, ito lang guys, no? So, thank you and good luck.